Repossess unit dito sa Rosco, Tablon, Cagayan de Oro City. Rosco Karusa 200cc. Repossess dito sa Tablon, Cagayan de Oro City. Mga mileage nito nasa 17,000, 15,000, 13,000 at marami pang iba. Mga konti lang ang mga sira nito. May mga kalawang. Yun. Matibay pa ang mga trapal. Siyempre yung makina, i-recondition ba yan pag once na kuha niyo na? Dito sa Tablon, Cagayan de Oro City na Rosco branch. Dito yan matatagpuan mga idol. Roofings niya oh, ganda pa. Pero ito yung bit namin kasi nga nasa 7,994 pa yung odo. So na-applyan na to. Nag-update ako pag once nakuha ko na to. Tapos naka-private pa siya. Hindi dumaan sa mga tuda-tuda. $200cc. Yan may takip pa yan sa baba para hindi uminit yung paa mo. Yan ang 7994 odometer. May kunting gas-gas doon sa sa puan. Palitan lang namin yan. Under chassis. Sa ilalim naman, naks, ang tibay pa oh. Walang kalawang. Lagyan ko pa yan ng red lid once na mapa sa amin na. Kunting cover sa upuan. May manok pa. may previous na manok, dalawa. Side mirror. Ayan na si Chicken.